kababard. Malas kayo mga kababard. Hiyusan. Pamigabot iligan. Hiyusan mi mga kababard. Tay gini ni. Mga musliman na pa dire. Kababard. Hiyusan na pod mi. Palit na lang yung ligid mga kababard kay Primero, hiyos pa to. Kedua, hiyos gyapon karon buto na oy. Palit na lang yung ligid kay abot ano kariyan. Kababard dool na ta.